Good evening po sa aming mga suki. Viewers from Doha. Nasa palengke ba tayo? Sorry naman, coach. So, ayun, mga suking viewers. Suking viewers. Yes. And supporters. Tapos hindi pa tayo naka-live. Hindi naman. Naka-live na pala tayo. Pero naka-offline pa. Papunto na yan. Joke lang, wala pa. Yan, Ani. Okay. Okay na ba? Okay. Good evening po sa lahat ng viewers namin from Doha, Philippines, worldwide. Wow, worldwide na. Diba? Worldwide ang Limitless, coach. Nagbabalik kami dito sa mga matchups po namin for the finals. Kanina, nakausap natin si Jordy with Popoy para sa matchup yung finals ng men's class division between PLU and Riders. Ngayon naman, ang kasama natin. With us naman si Miss Mads. Coach po siya ng Volleyball team from the Rookies Division. Volleyballers, ang hirap. Assistant coach daw. Good evening. Good evening, Coach Lay and Ate Annie. Good evening. Thank you. Umpisa mo na. Nag-thank you na siya. Oo nga eh. For a start, how was the day nung last Friday, nung semis match niyo with the Slammers? How's the players catch up after the game? After the game, surprisingly, everyone was happy. Contented. Kasi from the day nung semifinals game, yung mindset namin is parang ano na siya, nanalo na agad. Kasi coming from scratch talaga, and I think everyone has witnessed that na talagang beginners, as in super, ang layo nung narating ng team. So as newbie ba siya? Oo. So as a coaching staff, kami ni Coach Nine, sobrang proud, and sila nag-enjoy na lang din talaga sila. But yung pag-enjoy na surprise pa kami yan kasi talagang lumaban sila ng todo. To the last talaga. To the last, oo. 4 sets. Which is... Sa totoo lang, sa lahat ng teams this season, sa lahat ng categories, ang pinaka nag-overachieve ang sa tingin natin talaga, I mean, no offense sa team ng Volleyballers, pero sila talaga yung nag-overachieve kasi no one expected. Siguro, kahit kanino mo tanong siguro, kahit sinong player tanongin mo, wala talaga nag-expect na pupunta sa Final Four. Pero it will parang sobrang talagang ang galing lang ginawa ng ikaw saka si Coach Nine for yung bringing yung team sa Final Four kasi talaga totoo naman yung from scratch talaga. Kung mayroong player doon sa Volleyballers na pwede mong sabihin na medyo nakakaangat lang, walang iba kasi Ate Amy lang. Or si Maribel kasi with their experience. Yes. Pero bukod doon, I don't see anyone talaga na medyo mataas yung level. Pero sa team effort talaga. Totoo. Especially nung semifinals. Kasi I was there, talagang napanood ko from first set na laban. Lumang pa nga sila eh. Nung first set eh. They almost said the first set, dapat sa kanila na eh, kaso lang medyo bumitaw nung bandang huli. Second set, parehas din. Hindi naman sila tinambakan. Then they get the third set. Yung fourth set, parehas din. Dikitan din yung laban na we are against yung top team na walang talo talaga. Sa elimination. Yeah. So, yun na kaya, I mean, feel ko yung sinasabi niya na lahat sila surprisingly, lahat masaya. Kasi for them winner na sila. Of course. And kung ikaw yung coach, nakita mo lang yung mga player na maglaro ng gano'n, na they gave their best, automatic winner na tayo. Tsaka knowingly, sabi nga ni Coach Mads na bago yung team, as in newbie talaga siya. So, first tournament, new team, tapos at start, semis agad ang. Bigyan ba sila ng discount sa susunod? Oo. Talaga actually nung fourth set, nung patawin namin ng fourth set, kasi I think yung third set, di ba nanalo? Yung, kung nakita niyo yung talon nila, tapos yung saya nila, sabi ko, wait, hindi pa tayo nanalo. Pero ando na talaga na parang, nanalo tayo, Kasi Slammers, we know na sweep nila, di ba, yung eliminations coach. So,
ang hirap. And then, nanalo kami nung third set. So, nung fourth set, before the fourth set, ang sabi na namin sa kanila, guys, hindi namin kayo pinipressure. Alam mo, hindi namin kayo masyadong pinupush na, alam mo yun, but just enjoy the game kasi andito na tayo. Bonus talaga. Makatabi tayo. So, win or lose, okay kami dito. Of course, sinong hindi gusto nang mag-champion, pero doon pa na okay na kami. Siguro next year. Yes, next season. Next season. Moving forward sa finals this Alam mo, may Friday. sasabihin pa ako. Sorry. Joke lang. Sige, go. Moving forward tayo for the coming finals this Friday. It's a battle between Slammers and Phoenix. Coach, as a coach, ano po yung nakikita niyo yung advantage or meron bang medyo lamang between the two teams? Or how would you analyze the upcoming games? I think yung Slammers lamang sila pagdating sa offense. Because I think they have an ace player, magaling mag-attack. But for the Phoenix naman, I saw na may strong na yung nila, yung team bond nila. So I'm sorry kasi talagang bago lahat ng teams, pero yun yung nakita ko for the past game. So, sa defense yung Phoenix and then sa offense yung Slammers. If magagawa nila ng way na masarado, kumbaga yung net, di ba? For blocking sa net, maybe. Maybe madi-defense. Yes, madi-defense. And of course, iba talaga, sorry, yung defense iba talaga. So, I think yun yung nag-work din dun sa volleyballers kung bakit tumagal yung game. Ang rally ang hahaba. 2 hours, di ba? Dahil dun sa defense. So, balance. Diba nga coach may saying tayo sa defense? Defense is the best offense. Yeah. Kasi ang iniisip ko, defense is the best policy. Hindi pala Which is maganda. Number 1 talaga is the defense. Before ng offense, defense talaga ang pinaka-the best na offense. Actually, dun sa match ng Phoenix at saka ng Stallions, it's hindi naman, how would I say, yung parang, who would have thought na yung Stallions, diba, na number 2 sila in overall ranking, then Phoenix is nasa number 3. Third. Nagulat din kami. Kasi all of the teams expected ng magalaban for finals is Stallions and Slammers. Pero bilog ang bola eh. Totoo. And lalo sa league na to, nung nakita ko yung sa sports zone, sobrang nakakabigla na. Yung dami ng teams na sumali. Like sa beginners, parang lahat nag-emerge. Parang UAAP coach, na hindi mo na alam kung sino. Unpredictable na. Unpredictable na. Kasi hindi mo talaga malaman. Parang yung division. Yung simula parang on paper, malakas yung Stallions, malakas yung Slammers, mahina si Volleyballers. We don't see Phoenix going up to the standings, tapos pakakuha noon. Pero yun, nasa finals na. Pero it was evident din talaga nung semifinals na against Lady Stallions na early on talagang in-establish ni Phoenix yung depensa nila. Kaya si Lady Stallions naman, at that time, instead na ma-challenge, ang nangyari parang naunahan sila ng depensa nung Phoenix. Kaya imbis na lagpasan nila, so parang, medyo nasiraan sila. Minsan kasi nakakainis yun, di ba? As a spiker, di ba? Pag ganun, kahit na anong palo mo, tapos sinasala lang din. So, kailangan diskarte ka na ng sarili mo nun. Ganun ako, kagaling din, pensa, bata-bata. Sarang ganda. Kaya ayoko talaga nakasapag, di ba sabi ko lang ganun eh. Kasama ko yung gano'n marinig. True. Eh, yung match na to sa Friday between Phoenix and Slammers, napaka-looking forward. Kasi bilog ang bola, hindi mo mapipredict. Kahit sabihin mo, sweep ng Slammers yung elimination to the semis, then towards to the finals. Hindi natin malalaman. Tsaka may pros and cons yung pagiging yung unbeaten team ka sa eliminations, di ba? Yung pro, syempre, kung sila, may mga players tayo na tinatawag na parang no mercy, kumbaga, di ba? Yung killer instinct nandun, well then good. But yung cons naman is baka
relax, di ba? Overconfident sila. So, let's see. Let's see on Friday kung sino. Wala kasi siya nung group interview natin with yung Final Four teams. Si Phoenix actually, tuwan-tuwa sila actually kasi first time nila pumasok daw sa Final Four sa lahat ng mga sanalihan ng liga. Pero ewan ko, correct me if I'm wrong mga taga-Phoenix, na ang sinasabi nila parang 3 to 4 seasons na yata silang sumasali pero wala pa silang talagang nasa semis na liga. Kaya din para sa kanila, talagang itong season na to is overachieving for them. Dahil finally, nakalating sila. Finals sa Final Four. Or ngayon, finals na pala, di ba? Finals na. Maganda rin yung point mo kanina na yun yung mga pros and cons talaga ng mga wala kang talo. Saka yung lady luck kasi, baka mamaya, mga mahirap na. Although maraming nag-sweep ng laro, ng buong tournament, pero sa tingin ko mas marami yung pagpaya sa biglang, di ba? Ngayon pa naman, finals wala kang twice to be. So, mahirap na rin talaga. So, do or die. Pero ang kumpiyansa kasi ng Slammers ngayon medyo mataas na yun. Oo naman. Kahit sino naman, di ba? Medyo mataas na. So, kompleto din yung nila, kumbaga sa isang menu, kompleto sila ng ingredients. Yes. Magaling yung setter nila. Diba? So, I think that's the, kasi siya yung game, game maker, or playmaker. So, dahil sa kanya, maganda yung opensa ng teammates niya, diba? So, malaki yung, malaki advantage nila pagdating sa mga individual roles. Alam mo, nabanggit mo si setter, in the middle of yung tournament, so kami sa organizing committee, we were discussing na there were mga sort of may nagsasabi na malakas si number 3 ni Slammers, ganyan, na dapat nila sa beginners. So kami naman, sa totoo lang, nag-iisip kami. Pero at least, sabi namin that time, at this stage of the tournament, wala na yun eh. Tapos na, wala na tayo. We cannot tell na hindi siya pwedeng numero because of sa skills niya, hindi. Pero nakita ko last Friday, when I saw the setter na sinasabi mo, kaya kung tanong mo sa kanya, totoo yan, sinabi ko sa kanya, ang magaling yung setter. Yung setter ang magaling kasi marunong na eh. Probably, kung meron mga advantage talaga yung Slammers against Phoenix, and I guess sa akin na, that would be the setter. The setter. Not the spiker. Kasi kung wala naman eh. Kung wala kang good setter, wala kang spiker. Kasi lang naman yun eh. Depende lang naman yun sa bigay ng bola eh. Diba? Yes. Unless na... Pero in fairness to Phoenix coach, meron din silang setter si Shirley, si Ate Shirley. Oo, pero pag nakita mo talaga lumaro si setter, Maris pa ang pangalan, parang Maris yata pangalan, yung setter ng Slammers. Pag nakita mo siya lumaro kasi, maganda talaga ang umangat ang bola. And hindi lang yun, smart player siya. Smart player. So ilang beses kami may rallies na sobrang haba and siya lang yung nag-end nung rally na yun. So marunong siya. Alam mo yun. So looking forward na mag-advance siya sa level. Well, I guess. Kung hindi ka namin pine-pressure, pero kung nanonood ka man yan. Yung sa finals it's a compliment. Kaya nga, bahala ka. Joke. Mataas talaga yung kumpiyansa ng team pag ang setter nila. Magaling. Lahat naman magaling, pero syempre talaga yung pagod. Tapos yung mentality niya sa loob, 'di ba? Ang hirap kayang pagsabayin nun. Gusto mo ring dumiskarte minsan, 'di ba? True. Pero siya talaga binigay niya dun sa teammates na parang. Lalo pa ngayon, finals na, no? So yung isang pagkakamali mo talagang it might be big and pagkam yung crucial moments ng laro, 'di ba? So hindi mo masabi. Well, it could lead na mag-change yung laro bigla. Totoo. Okay, yung turning point ng game, di ba? Baka yun yung turning point, yung error mo na isa-dalawa. Yun yung turning point ng game. So, of course, last game na yan ng tournament. True. Bibigay mo na lahat siya. Yeah, all out yan, for sure. Ano ka ba sa'yo? P or S? V! Volleyball! Good answer! Ako, ang sa tingin ko lang, if medyo maiksi yung laro, 3-4 sets, Slammers.
Slammers. Pero kapag nag 5 sets, Phoenix. Ako, coach, ayoko mag-predict eh. Pero parang may tulog eh. I mean, si Phoenix kasi hindi mo, masasabi na silent killer siya kumbaga. Kasi you would have thought na dumating sila sa finals. From semis to finals, nandito na sila ngayon. Pero hindi ko sila i-underestimate ang skills ni Phoenix. Got it. May ilalabas yan, but we'll see on Friday. We'll see on Friday. Fearless forecast ko, 3 sets. 3 sets. Mananalo yung lamang. Malamang ko. Kasi na-free. Kasi nanalo 3 sets, for sure. Yun din ang isip ko, ikaw ganun din ba? Basta sabi ko 3-4 sets, I'll go for Slammers. For Slammers. Kasi yun ang niya eh, yun ang character niya. Yung agad-agad, patay na. Patayin mo na agad yung kalaban. Ganun sila eh. Kasi habang tumatagal yung laro, marami ng factors eh. Pagod na, medyo. And idagdag nyo yung audience. Yung spectators ng Slammers. Idagdag natin. Isa pa yan. So nakaka-boost talaga yan ng ng confidence. Iba talaga yun. Kaya nga ako, lagi ako kumpiyansa eh. Bakit? Ang dami mo pa. Ilang viewers na tayo ngayon. Joke lang po yun. Okay na tayo. This women's women's classy. Classy naman tayo ngayon. Sige, classy. Sino ba pagkalaro? Peace Qatar versus Zyrens. Parehas medyo mababa sa standing, no? Sino ba number 2 is Peace Qatar. So they won against Army Lady. Yung Zyrens naman, they won over the number 1 seed, yung Bella Ballers. Ganda ng laro nila last time. Maganda din. Na nakaka-shock din. Oo. Ang daming mga twist sa laro. Yes. UAP na nga tayo doon. UAP level na laro. Parang parang yung UE na. Biglang yung in-expect mo na sasama sa top 4, biglang totoo, wala. nagbago. Sudden. But in fairness, kasi coach Ate dun sa teams ng C, ang sarap panoorin. Alam mo yun, parang hindi mo na siya parang hindi ko na iniisip na class C to. I mean, alam mo yun, ang ganda ng game mo. Nag-level up lahat. Ang ganda ng games every Friday. Hindi na siya boring na after volley-volley, patay. May action na iba. May action na Kaya actually yun yung isa sa goal ng Limitless, na inangat namin yung level ng game. Kasi we wanted na yung players mag-improve. Hindi lang yung mag-settle lang or stagnant lang yung skill. So that's one of the reason kung bakit may inalaw kami mga players na mga nasa angat na before, pero they are not active players na. So if you're not active, yung skills mo hindi na ganun eh. Although may maturity ka sa laro, pero umiba din yung game mo, especially hindi ka na active. Kaya yun yung isa sa goal ng Limitless, which is na-achieve natin, Coach, diba? I wanted to add to that nga na sana kung hindi ka nagsalita, magsasalita na ako. Sorry. Hindi, sabi ko, gusto ko talaga, maganda nga na-point out ni Coach Mats yung tungkol dun sa category talaga. Which is, yung totoo naman, yun naman talaga yung goal natin. I mean, sa simula, we expected na marami talagang medyo hindi mag-agree sa mga classification. Pero, ngayon, at least kahit ako rin napansin ko na yung competition hindi talaga konting boring. Kung may boring man, konti lang. So hindi talaga yung wala na lang talagang parang bagal lang. Yung gaganong ka na lang, ganun lang. So, I mean, ang maganda lang kasi, I mean, naging maganda yung risk yun eh. Yes. Risk ng paligay yun eh. So, totoo lang. Pero we took the risk kasi parang naisip namin mas makakaganda for the volleyball community in general. Para at least, kung gusto man nung iba na gano'n din ang gawin, gano'n sa maganda. Pero yung classification namin, we'll stay the same kung ano yung classification namin. Wala lang, masabi ko lang. And dahil dyan, with regard to that, so I think that may responsibility yung coaching staff to explain to the players kasi hindi naman sa atin, tago sa atin yung mga protesta si ganito, protesta si ganyan. Which is hindi natin experience. Na-experience natin, pero hindi na finalize or hindi siya official, diba? Because sa amin, parang ako as part of the coaching staff, ina-explain namin sa players na sa kada league, meron talagang
may mag-emerge talaga. So, Hindi pwedeng lahat. Kasi kung walang mag-emerge, sino mananalo? So we have to face the fact na may ganun. And as the league parang goes, alam mo yun, gumagaling, hindi mo pwedeng stagnant lang. So talagang and probably that day, alam mo yun, sumabog yung swerte, ganda yung gising, di ba? So, ganda kinain. So, pwede ganun. So, hindi natin pwedeng sabihin na, ang galing na niya, so kailangan doon na siya sa ganito. And, in fairness to Limitless, alam mo yun, okay lang po yung, classification players, alam mo yun, yung mga teams na sumali. And, alam mo yun, at taas ang respeto namin. Kasi pinanindigan yung desisyon. Ng poging, ng poging si Coach Ray. And maganda po yung ganun. Kasi, di ba, at least matuto. Tsaka nakaka-challenge talaga. So, hindi pwedeng, So, although may mga talaga masisilip, pero normal yun. Part yun, kahit saan. Meron talaga. Alam mo, dapat yung mga ganito i-invite natin palagi. Di ba? Sa Friday nga daw. Sa Friday nga. Book na siya. Book na Sa Friday. Good. Sige, going back. Nagmayabang na po kami. Ni Miss Mads, which is at least ang mga team or individual player nagkakaroon ng goal to improve. Correct. Kasi, lalo na from rookie, tapos Class C, tapos papunta ka sa B. Iba yung level, di ba? Ang pangit naman ng B was C, was rookie. Ang pangit naman yung pababa. At least may level. Di ba? Which is yun naman ang gusto ng mga players. Hindi naman yung develop, improve. Ako nga naglalaro for you to improve. Aside na Okay, noon, di ba? Sino-sino lang, di ba? Mga bilang ito lang yung mga, si Annie, Siya lang. Mga 30 niya. Ay, hindi ba? Di ba? So ngayon, hindi mo na siya. Actually, parang ngayon, ang volleyball, nakakagulat, no? Ganun na pala kadami ngayon yung ganun ka na. Sobrang dami na naman naglalaro. Ang dami na nagpapahinga. Oo. Yung mga nagpapahinga dati, ngayon wala na. Iba na naman. Nagsasalita na lang. Wala na. Ayaw na maglaro. Pero iba na yung pinaka-career. So yun, yun ang gusto natin na i-share sa lahat ng players and teams na ganun talaga, di ba? And you have to, mag-goal ka ng dapat by next year, ito na yung team natin, di ba? Mas maganda yung ganun. So, Zyrens naman, in fairness, they've been in Sportsman 3 season consecutive coach. Yeah, from the first season. Pero, hanggang semis lang sila. Hindi, nag-final sila nung season 1 against Volleyball. Medyo kinapo sila, tinalo sila ng Volleyball sa finals. Sa second season, parang hindi yata sila, nag-final 4 sila. Yung third season, hindi sila ng final 4. So this will be their second time na? Second time to go to the finals. What I like about them, kasi yung character. Kasi from lahat, hindi lang naman sa sports or Limitless. Kahit sa ibang liga, they are contenders. So kagaya nga sabi ko nung nag-interview tayo sa kanila, medyo mahirap din sa kanila kasi like everyone is expecting a lot from them. Parang pressured ka palagi pag you have to go to the court tapos may pressure sa likod mo palagi o sa balikat mo palagi na oops, kailangan manalo kayo. Oops, kailangan maganda laro nyo. Pero maganda sa kanila, yung ngayon, ang kumpiyansa nila, nag-peak na kasi yung pating laro nila from 4-4 yung standing nila nung matapos elimination, muntik pa silang malaglag dahil kung di lang sa triple tie na nakalamang sila. Then, tinalo nila yung Bella Bowlers. So parang from, let's say, from 50 ngayon, naging 80-90 ka na sa percentage ng kumpiyansa mo. So yun lang yung sa tingin ko na magandang chances nila. Plus, mga players nila. Matagal sila magkakasama Yes. Ilang season na sila magkakasama. Kasi yun, teamwork, yes. ang teamwork ng Zyrens andun na Compared CP's Qatar, bago lang. Although yung composition of players ay mga matagal na naglalaro. But then, bago lang sila nabuo. So yung team. Di ba first season nila with the Sports One? With the Limitless. Pero Sportsman wala pang Peace Qatar. So ito yung parang newbie din sila pero hindi na sila new players. Parang team lang. Nagsama-sama lang sila. Then nandun din sila sa process ng adjustment ng gelling sa loob. Nung during elimination, nag-ano sila ng gelling sa loob.
So it's a good match din sa Friday. Kasi mga individual skills nila halos almost yun lang, setter to setter. Totoo yun. Any notable na players na nakalaro mo na we have to look out for? Or nakita mo maglaro sa PIS saka sa siguro nakita kasi hindi pa. Iba kasi yung level mo. Hindi beauty queen ka. Beauty queen pala to eh. Beauty queen, parang Michelle Gumabaw. Ganun yung Michelle Gumabaw. Hindi kasi, di ba, ang tagal ko, matanda na kasi. So, retiring kaya age. bawal tayo yung tumatanda. So, I think, yung sa Zyrens, yung Saturday, and then si Kate. Okay. Kate. Tagal ko na kasi siya nakikitang naglalaro. Hi, Kate. True. Ayun, si Pam. Si Same sa mga key Independent. player din nila, all around. All around, yan. Yun ang sa kanya, all around. Sa PIS, hindi ko yung ibang players, hindi ko maano yung names, but sa Facebook, sorry girl, sorry, pero lagi ako nanonood ng game. Kasi ang ganda describe mo, tapos ako magsasabi ng name. Kasi na siya. Maganda. Aileen Bagsit. Aileen! Matangkad. Pero alam mo yun, both teams may malalakas silang attackers. Nakakatuwa. And for me, itatag ko yung Zyrens as probably the best contender. Sila yung lagi pa nagbibigay ng magandang game lagi. Alam mo yun, kahit na hindi maganda yung result ng game, alam mo yun, maganda yung binibigay lagi nilang game sa kalaban nila, sa opponent nila. Tsaka yung starting ng Zyrens ng elimination coach, sunod-sunod na diba? Talo sila. So, although ano mo yun, ang lakas na ng lineup nila. And then talo nila yung number 1. Oo, kasahan din. Yung elimination din diba? kasi sila lang nakatalo sa Bella Ballers. So, Bella tapos sila Ballers, nagtapat ng semifinals. Kasi sinasabi Bella Ballers, Bella Ballers na alam na expected na. No, pero in fairness sa Bella Ballers, they started din mahina talaga. And ako, weakness ako nung talagang pagtsatsaga nila dito sa PBA. So, may regular practices sila na twice a week. So, talagang weakness ako na nakikita ko sila, nag-drills. Improvement. Nag-pay off talaga yung hard work ng mga nila. Yun lang talaga. Isa lang ang pwedeng manalo sa laro eh. Nung Final Four talaga, it was Zyrens talaga na from the start na humabo lang sila nung first set. Tapos eventually wala na, medyo nag-dwindle na yung performance nila. Hindi medyo maganda laro ng mga players. So, ito naman si Zyrens, okay. Porsigido. Patient. Actually ako, if there's one word to describe yung Zyrens is patient. Sobrang patient sila. Okay lang sa kanila, we can go on a rally for 3 hours siguro, rally lang tayo. Hindi kami maiinip, sige. Hihintayin namin kayo magkamali. So, ang hirap pag gano'n yung kalaban mo. Napaka-disappointing, frustrating talaga yung kagaya nga nasabi niya kanina, ang hirap ng pagpalo ka ng palo, tapos sa pala, bumalik na naman. Nakakapagod, nakakapagod. Totoo. Actually, before matapos yung eliminations, naguluhan na rin kami kung sino yung papasok sa Final Four ng sa C. Iba na sabi, okay, bahala na kung sino. Kasi parang ang gulo na nung last part na parang, sino na yung, dati nasusundan pa namin kung sino yung one, sino yung nung matatapos na siya, parang hindi na namin. Kasi yung may ibang teams na nasa baba, nagporsige na rin eh. Nagporsige na ng laro. Saka nilito talaga namin yung mga bullies. Yung bullies. Mga bullies. Nilito namin yung mga bullies kasi ayaw namin sila makapasok sa Final Four. Ano ka-live tayo? Nakalive. Hi, Maria. Oo, love yung mga bullies. Happy I am. Saka si Cindy. Hi, Cindy. Pinaano lang ni Coach para pumasok ulit kayo sa season 2. Hindi, para makuha nila. Malay mo, susunod makuha nila. Tapos, kung kailangan dayain, huwag ako. Not me. Pagsalang. Joke lang. Ang gulo ko yun, no? Peace Qatar. Well, yung Peace Qatar, di mo kasi kilala. Sige, isa-isa natin. Si KR, si G, si KR, I know KR yan. Leslie, I know. Sorry yan! Di ba nag-Qatar night si Leslie? Nare-refresh na. Hindi ko, kung nag-Qatar night. Nag-Qatar night siya si Leslie.
Si Jade ng center nila, isa Jade. din yun. Oh. Nakita ko sa nakaraan sa Jollibee. Hi, Jade. Sa Jollibee siya. Yung segue nito. Tapos si Gans. Sa Yes. dulo Ah, ng yeah. Gans, yung Yeah, famous. ako dati ko pa si sinasabi actually na kung gagamitin lang talaga siya sa game ng matagal. Yes. Correct. Na-observe ko rin. Diba? Na, although siguro ang medyo downside naman nila sa depensa sa likod, pero pag nasa front line naman siya, Oo, papaganda. that's why we have libero. Oo, Hindi naman dahil sa pero kasi ang hirap din ng task nung nasa harapan to hit the ball. Not just to hit the ball, but to get a point. Tapos, magbablock din sila, di ba? May blocking na nangyayari Classy, sa di ba? classy, Sa classy, di ba? blocking. So, well, sa rookies nga, di ba? May mga blocking na nangyayari, di ba? So, yun, talaga mahirap din naman. Hindi, kumbaga, nowadays, mahirap makakuha ng total package din. Oo. May kanya-kanyang specialty. Which is true. just okay. Oo, tama din naman. Ang hirap kasi kung yung team solid mo na, parang wala na. Wala nang challenge yung league. Kung yung isang team puro ando na lahat So parang wala nang challenge. So that's the point na yung mga teams parang nadi-discourage na sumali. Which is nangyari sa atin before yung malakas na team. Ay, sure na. Yung ganon. So at least this season, wala, level talaga. Pero wag kang mag-alala, ang sabi naman ni Volleyball Brothers, we don't mind. We don't mind. Totoo yun? We don't mind. True. Well, I disagree. I need to disagree sa kung ano yung paniniwala nyo. Kasi sa amin naman kasi, ako paniniwala ako, kahit naman gano'ng kalakas mong team, merong weakness yan. May weakness yan. So it will all boil down talaga kay coach, sa assistant coach, na palagi i-take advantage nyo yung kung ano yung weakness ng kalaban. And i-utilize mo kung ano yung strength mo para sa ikabubuti nyo. Diba? Talagang Totoo. coach na yung Yeah. Mentoring 101, diba? yes. Talagang ganun. Malapit na pa akong senatorial na joke lang. Totoo naman yun kasi pagka sinasabi mo rin sa team mo, and as a coach, kailangan alam mo yung totoong standing. And you have to let your players know kung saan lang talaga sila muna mag-expect. Okay. Para hindi rin yung masyadong na lagi na lang. Kasi ako actually nung nagko-contest ng kasi bakit? Diba? We're all volleyball players. Kung ako lang mamimili, wala na ring level unless they are professional, being paid, yun, diba? So, oo, diba? Okay. Totoo. Sa banda. Diba? Yung mga ganun players. So, pero kung ako yung C and rookie, well, okay na rin, diba? Pero syempre, mas okay naman na kasi para iwas pagod din naman. Tsaka para hindi ma-discourage agad yung mga beginners. Totoo yan. May tanong ako, X-Factor ng laro. Sinong X-Factor ni Peace Qatar, sinong X-Factor ni Zion's? Si Zion's, ang X-Factor yung setter. Gresa. Oo. Setter. Ikaw, sino X-Factor na Peace? Ng peace, si Jade. Jake. Si Jade ng halik. Pinasok. Ano coach? Ikaw, sino? Ako? Ako, X-Factor will be, sa Zyron, sa tingin ko, si Mika. Si Mika. Maganda na laro niya nung Final Four. From a setter, medyo kinonvert, medyo nag-twist na ng konti. Kinonvert nila si Mika into spiker. May time na parang third or fourth set yata yun na crucial na yung score. Pero ang napakagandang nakita ko, si Cresa sa setter, napakagandang makita kung ikaw yung coach. Napakagandang makita na yung setter mo pinagtitiwalaan lahat ng mga kakampi niya. So, that time para magkasabay si Pam sa si Mika, si Pam was in the middle, tapos si Mika naman, open yun, di ba? Sa kaliwa. Zone 4, binibilang ko, di ba? Zone 4. Di ba? Crucial na score na itong laro. Tapos, Final 4 yan. The game on the line. Kung ako yung setter, I'll go to my best player. Bibigyan ko na best player ko. Pero hindi. Ang ginawa niya, binigay niya kay Mika, which is napakaganda. Di ba? Tapos, ang maganda naman nangyari yun, si Mika,
tinanggap niya yung challenge. Oo. Paano? Patay yung bola, di ba? Although, not the best spike, not the best point, is still a point eh. Oo. Di ba? Malakas man ang mahina. Point is a point. 1 point pa rin. Oo. Regalo man yan o hindi regalo, basta puntos, tatanggapin ko yun. True. So I see Mika as yung X-Factor nung Zion. Ng Zirens. Nung laro ng Peace Qatar last Final Four, sino ba? Malakas, ano dun yung service talaga na? Service si Jay. Then si KR. Pero sa tingin ko, si KR talaga will be the One of the X-Factor talaga. Kasi although si KR hindi consistent talaga na lumalaro dito kasi parang may mga ilang games siya na na-miss dahil siguro may ibang commitment. Pero nung nakita mo last Final Four, nung naglaro siya, she was really a big help, big boost para sa team. Na eventually, naging nanalo sila. Lalo nung nawala si Jade na medyo nag-cramps. So, dun sila medyo nag-pick up. So, sa tingin ko, silang dalawa. Fearless forecasting. Ayan, no? Ayun. Forecast. Mauna na ako, Mauna na ako sa dalawa. Mauna na ako. Again, if it will be extended sets, 4 or 5 sets, I'll go for Zirons. If yung medyo 3 sets lang, I'll go for Peace. Peace. Same opinion. Kasi mas mahaba ang stamina niyan ni Zirons. Ni Zirens. Same din yung predictions. Come 5 sets, mananalo yung nakakuha ng 3 sets. Ano? Pwede yun, no? Oo. Hi, Kim! Alam niyo na. Nagbilang pa ako eh. Yes! Hi, Nakulangan Kim! tayo ni Coach Mads doon Oo. Bully sana eh kung nakapasok. Oo, kaso mga bully talaga yung mga... Mga kaibigan po namin lahat sa Brian. Well, actually naman, ang maganda kasi, lahat naman ng team and players ay kaibigan natin. True. Kailangan talaga eh. Kahit ayaw namin. Kahit ayaw. Kahit ever. Joke lang. So, ang gulo ko na, wala sige. akong sabi. Kasing na ako. So, that's only our opinion, team sa wala kaming Yes. It's our opinion for Friday's match kasi it's very unpredictable game, lahat ng games sa Friday. So, we're inviting you for Friday, To watch the final starting at 7 a.m. Yes. Kaaga. Limitless Sports Qatar po yung YouTube channel namin. Kasama namin magka-commentator din po si Mads, of course. Dito siya. Kasama na siya na siya sa mga shareholder po ng Limitless. Yes. Thank you po, Coach. Bago po tayo magtapos, in-invite po namin kayo One Day League namin sa December 14. That's on Friday, next Friday po yan. Dito rin sa Qatar Volleyball Association. Women's Class C, Class B, and Rookies Division. Yes. Sa lalaki po, baka magkaroon kami ng Class C and Class B Division. Yes. And I think there's a cause na nangyayari. Tama ba? Dito Parang gano'n. It's for a cause din naman po dahil we will be, personally, I'll give mga toiletries and mga kung anong pwedeng ibigay para sa ating mga distress OFWs. We're giving back. Yes. Magkakaroon kami ng box dito. Kung sino man ang gusto mag-donate, dalhin nyo lang po dito. Mayroon po tayong drop-off dito. So, all in kind lang. yes, all in kind. Wag lang pera. And bago tayo magtapos, i-invite ko na rin kayo. Sports 1 Winter League Season 4 po namin. That will be on December 28. Dito rin po yan sa Qatar Volleyball Association. Women's Class C, Class B, and Rookies and or Beginners Division. And then sa lalaki po, Class C muna. Tapos, baka magkaroon po tayo ng Class B Division. Class B, So, we're inviting all the teams to support the Season 4 po ng Sports 1. And thank you for the teams na nag-support naman sa amin for our first season on behalf of the Limitless. So, I'm very grateful and thankful na you've trusted us. Grabe, parang ang bilis ng panahon kasi finals na natin. Kaka-meeting lang natin. Kaka-meeting lang dito, di ba? Diba? So, I'm very grateful. First kong season to with Limitless. So, thank you and see you on season 2. Shoutouts!
UK. Well, meron kayong party UK Oo party. nga, may party yung Qatar Nights. Ayun. Yeah, Jim. And A1. Jim and si May. Hi. Hi. Okay,